Hello mga kumare! Good morning! So ngayon ay grooming time na mga babies namin. So buong maghapon kami ngayon mag-groom. Sabay na namin yung groom at saka ligo nila. So ako na lang yung nag-groom sa kanila kasi medyo nagmahalan ng talent fee si Cesar. Ang mahal na ng talent fee niya. So tatry natin kung magagawa ko ba kahit paano yung pag-groom sa mga alaga namin. So, meron kaming wall na deluxe na razor. Yan. In-order ko sa Shopee. Tapos, yung mga new moon set ng scissor na in-order ko kay Cesar. Order na rin kayo sa kanya. Napakaganda ng mga quality. Tsaka ng supply namin. New moon pa rin. Tapos, 19mm yung ginagamit ko sa kanila sa pang-shape sa body nila. Tapos, 16mm naman dun sa dibdib. Tsaka sa tiyan. Tapos, ito naman, in-order ko sa Shopee para dito sa may ibabaw ng nose nila. Yan, dito. Ito, ginagamit ko pang-shape para madali. Tsaka ito napakatagal na itong gunting na to. Ito kasi is, yung tip niya ay circle. So, round siya, circle tuloy, round. Hindi nakakatusok ng eyes. Para safe dito. Pang eyes to, tsaka pang nose. Tapos, syempre, speaker para, meron kaming calming music. Start na natin. Ito, nasuklayan na to. Wala na siyang buhol-buhol. Battery 100%. Connected to iPad and Commander 2. Yan. So, papatugtog muna tayo ng mga classical music. Anti-stress. Para hindi siya ma-stress. Gundo naman. Gamitin natin yung 16mm. Very good. Good girl. Mas maiksi ito.
Ngayon, tapos na siya. Ayan. Look at her face. Look at her face. So clean. Sa nose. Dito sa lips. Yan. So, shorter na yung face niya. Tapos, longer yung ears. Yan. So, para medyo girly look. Tapos, 16 mm yung sa dibdib niya. Tapos, body is 19 mm. Tapos, pinantay ko lang dito. Yung ganyan niya din, 19 mm. Shinave lang natin yung paa. Tapos, yung puwet, shinave din natin yung mismong, ito lang, yung mismong puwet lang. Yan. Tapos, kinipitan natin yung buntot. At saka, yung tiyan ay malinis. Si Tasha naman. Kasi ito, Tasha. Tasha. So, ito yung face niya ngayon. Ganun lang din. Babawasan lang natin. Lilinisin natin yung face. So, ito din. Wala si Tasha. Tapos na si Tasha. Ayan mo na. Ayan mo na. Oh, di ba pretty? Oh, di ba pretty? Ay, body niya. Wala pa silang ligo mamaya pa sila maliligo. Pagtapos na sila lahat gupitan. 2 weeks, every 2 weeks lang sila naliligo. Kahit every 2 weeks lang yan naliligo. Yan naman. Mukha bang 2 weeks lang hindi naliligo yan? Mukha bang 2 weeks lang hindi naliligo yan? Araw-araw sila nagtatutbrush. Bye-bye! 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 Bye-bye!